lang guys, isang ikot pa. Pagod. Yung mga kasama ko doon, knockdown na. Pagod. No pain, no gain. Mainit na guys, sumaya-maya, uwi na tayo. Likaw-likaw tayo lang ako dito ay parkingan. Init. Ayan yung mga kasama ko guys. Wait lang. Ayan na. Ayan. Yung dalawa dyan. Pagod na. Ready na yun?